sa pamamagitan ng aming Panginoong Jesucristo. Pinakikiusap namin sa pamamagitan ng anak ito ng mga kaloob namin ay tanggapin at basbasan mo sa pagdiriwang namin ng pag-aayon niya sa iyo. Inialay namin sa iyo, unang-una para sa iyong banal na simbahan Katolika, pagkalooban mo ng kapayapaan at pagtugpog, pagkakaisa at pagtataguyod ang mga kaalim nito at sinuko, kaysa ng aming Papa Benedicto na Ipimpon, kasama ng aming Obispo Antonio at ang lahat ng nananalig at nagpapalaganap sa pananampalatayang Katoliko na galing sa mga apostol. Ama namin, iyong malalahanin ay iyong mga anak na ngayon aming dinadalangin. Ang aming pananampalataya ay nababatid mo, gayon din ang pagsisikap namin maging tapat sa iyo. Ang paghahain ito ng pagpupuri ay aming inaalay para sa kapakanan namin at ng mga mahal namin sa buhay, para sa aming kalusugan at walang hanggang kaligtasan, sa pagdulog namin sa iyong kadakilaan, Diyos na totoo at nabubuhay kailanman. Kaysa ng buong simbahan, pinarangalan namin ngayon unang-una ang Ina ng Diyos at Panginoon namin Jesucristo, si Maria na maluwalhating laging Birhen. Gayon din ang kanyang kabiyak na puso si San Jose ay iyong pinagpalang mga apostol at martir na sina Pedro, Pablo at Andres, at ang lahat ng iyong mga banal, pakundangan sa kanilang ginagawang mga kabutihan at walang sawang pagdalangin para sa aming kapakanan. Kami ay lagi mong kalingain at ipagsanggalang. Kaysa ng buong simbahan, diriwang namin sa gabing ito ngayon ang dakilang kamistahan ng Pasko ng pagsilang ng tagapagligtas sa sanlibutan nung siya ay pinanganak ni Santa Maria na nagdadalang tao at nanatiling paningin. Pinarangalan namin ngayon unang-una ang Ina ng Diyos at Panginoon naming Jesucristo, si Maria na maluwalhating laging Birhen. Ama namin, iyong tanggapin ang handog na ito ng iyong buong angkan. Loobin mo kami makapamuhay araw-araw sa iyong kapayapaan. Huwag mong ipaintulot na kami ay mawalay sa iyo kailan pa man. Ibilang mo kami sa iyong mga hiniran. Ama namin, basbasan mo ang mga handog namin ito para batin mong sambahin ka namin sa Espiritu at katotohanan. Kaya para sa amin, ito ay gawin mong maging katawan at tubo na pinakamamahal ng anak, ang aming Panginoong Jesucristo. Noong nispirat ng kanyang pagpasakit, hinawakan niya ang tinapay sa kanyang banal ang kagalanggalang ng mga kamay. Tumingalan siya sa langit sa iyo, Diyos, Ama niyang makapangyarihan, at nagpasalamat siya sa iyo. Pinakatihati niya ito, ang tinapay inaabot sa kanyang mga laban at sinabi, "Tanggapin niyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihahain ko para sa inyo." Gayon din naman nung matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis nito ng pagpapala sa kanyang banal at kagalanggalan ng mga kamay. Muli kanyang pinasalamatan, pinabot niya ang kalis sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin niyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, ng bago at walang hanggang tipan. Ang aking dugo na ibubukos para sa inyo at para sa lahat sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin niyo ito sa pag-alala sa akin." Let us